Hello! Hi! So, ito ngayon, mag-uumpisa po ako ng aking first class and alas 6 na. Kaya, magre-ready na po ako. Usually, ganito ang routine ng mommies na nagtatrabaho sa house. So, ito lang ang suot ko. Papakita ko po sa inyo, naka short lang ako and wala pa ring makeup. So dito po ako nag-work. Ito po yung aking room. Okay, dyan po yung monitor ko and everything, yun yung picture ko. So ito, usually ganito lang, naka-shirt and then laki ng tiyan and shorts lang. So ang papalitan ko lang po yung aking shirt. Okay, kasi sa camera po, ito lang po ang nakikita, yung half lang. So, mamaya, ipapakita ko po sa inyo ang transformation from yung face and then yung sa tops natin. Dito sa tops. Kung ano po yung later on, susuot ko. Okay, for my first class. Okay, so see you later, guys. Hello! So, ngayon, magpe-prepare tayo for my first class. Ano nga ba ang pwedeng gawin na pang makeup? Okay, how to put makeup sa face natin. So, for me, I'm already 40 years old. So, just make sure na clean ang face natin bago tayo mag-put ng any makeup, okay, sa face natin. So, ang gagawin ko is, I have here yung simple lang na BB cream. Actually, finiture ko to before sa previous vlog ko. So, ito yun. So, just a small, okay, here. So, ilalagay lang natin dyan sa face natin. Okay, so, make it sure na even ang pagkakalagay. Kasi, pangit naman kapag sobra or kulang. So, tama lang. Okay, so, yan. Okay. Okay, yan. Okay, so, lalagay po natin. And, okay, medyo kulang sa budget. Kaya, yung medyo mura lang na I think, foundation to or parang maybe 2 cake to. Ito yun. Okay. So, ito yung ginagamit ko after kung maglagay na cream sa mukha. So, ganyan lang. Okay, yan. Okay, dapat pantay. Para hindi po tayo magmukhang espasol. Okay, yan. Okay, lagyan din natin ang ating neck, para pantay. Okay. So, sa mga mommies na 40 years old, huwag po tayong mag-alala kasi although 49 age natin, hindi naman ibig sabihin hahayaan ng malosyo. Okay, so yan. Yan. Okay, so okay, perfect. Okay, medyo okay na. And actually, yung mga makeup ko, bigay lang ng sister ko kasi yung sister ko single pa, so wala siyang masyadong pinagkakagastusan. Ito, binigay niya sa akin dito. Okay, Body Shop siya. Maganda siya kasi meron siya dito parang tutorial. Okay, pwede kang matuto maglagay ng eyeshadow kahit hindi ka expert. So, ito, kaya lang wala na siyang pang dudot. Wala na siyang, pwede rin siguro ang ating fingertip. Okay, so medyo gusto ko lang itong color. So, siguro it's medyo maaga pa. So, yan. Okay, pag wala po tayong applicator, pwede na yung daliri natin. Okay, so, yan. Dapat madiskarte. Huwag lang tayong masyadong magastos. Yan. Okay, yan po. Okay, so, meron ng konti. Okay, so, sa pag mga nag-work sa house, especially yung mga online teachers, or marami ng mga ibang klaseng trabaho ngayon. Online lang talaga. So, sa bahay lang. Home-based. Tinatawag siya home-based. So, ito, okay, nakalagay na ako ng eyeshadow. At,
Okay, so I think feel kong gamitin to. So ito ay Happy Skin. Etude. Etude yata to. Okay, so lagyan na tayo ng konting lipstick. Okay, make sure na konti. Okay, so ganyan lang, kasimple. Okay, so sa mga ibang YouTubers, minsan pag nanonood ako ng mga YouTube videos nila, talagang na-inspire akong mag-invest ng makeup. Kasi I think kapag sa mga babae, nagmumukha silang maganda kapag naka-makeup. So, ayan. Especially kung medyo nagkakaedad na po tayo, so dapat presentable po tayo kapag hindi lang nag-work or lumalabas ka sa bahay ka man, or maybe kung mamamalengke ka, magsha-shopping ka, so make sure na presentable pa rin po tayo. Okay, so women's power, ika nga nila. Okay, so ito po simple tutorial lang, so hindi po ako expert, pero I just want to share some ideas na sana ay makakapulutan nyo ng tips. So that's it. So I will see you on my next video. Thank you. Bye bye.